Magandang hapon sa inyo mga guys. Okay, kumusta tayo dyan? Welcome to Real Life, Real World, and hashtag Real TV Vlog. Okay? Yun, so ride tayo bukas. Bike check natin yung gamit natin. Tapos eto, akalasin natin to. Lilipat natin yung isang bike carrier. Kasi ito ginagamit ko lang to kapag naka-duty tayo. Pero pag may ride, tinatanggal natin yan. Kasi meron ako yung isa yan. Dito yun. So ito yung isang bike carrier natin. Yan. So tuwing may ride, ito yung kinakabit natin dun. So ngayon tatanggalin natin yan. Tapos ito kakabit natin dito muna yan. Kaya tayo natin yan. Tapos check natin yung mga tornilyo, yung bawat parts nyan. Siyempre importante yun pag magra-ride ka. Ayan, check natin yung mga screw. Ito yung mga screw ng brake. So kung mahigpit sila, diba? Lalo na yan, yung mga nandyan. Ito, yung mga ganito. Ito yung RD. Natin yan. Yung crank, okay pa naman to eh. Tatry natin igpitan na lang siya mamaya. Tapos pala, papalit tayo ng brake pads. Kasi nakailang buwan na rin yan eh. Tapos tuloy-tuloy yung araw-araw na padjak natin. So, syempre, pud-pud na. Since maraming ahon tsaka lusong bukas. So, kailangan safe yung natin preno. So, try natin palitan niya natin ngayon. So, ito yung mga tools natin na gagamitin para kalasin natin yung carrier. Ito lang naman yun eh. So, yung 8 G's pala G's. Kung makikita nyo yung number 10 and spring tools. Yung gagamitin natin para makalas yung bike carrier. Ito na tatanggalin na natin. Tanggal ka ng mga tabi. Tanggal na natin yung carrier with basket. Carrier with basket. Ayan, so natanggal na natin. Ito, kung mapapansin nyo, wala naman to. Nilagay ko lang yan dyan para siya, maging stable yung lock nung bike carrier kasi nawala na yung goma eh. May goma kasi dito sa loob. Since nawala, ayan, pwede naman yan. Yan yung goma na nabibili sa palengke lang. Yung para sa tirador. Ayan, alam nyo yung tirador. Yung mga batang na so guys, nakabit na natin yung bike carrier. Okay, so next natin gawin is yung check natin yung mga tornilyo kung may fit siya. Saan na ba yung tools ko? Ito. Ayan. Check natin yung mga yan. Ito medyo lumuluwag to eh. Check natin yung mamaya. Tapos ito check ko na.
masyadong liquid. Kasi baka ano, masira. Lost thread na. Papalit yan ng mga bago. Dapat yun, so na-check naman natin lahat yung ano, ito nga meron tayong kaw ko pa yung takip dito yan. Ayan, dito siya. Ayan, cover yan dyan sa ano, sa tawag dito. Ano nga tawag yan po? Nakalimutan ko. Basta dito yan kasama na head tube Ayan, so dito yan, yung lock niya. Tapos okay naman lahat. Ito minsan lumuluwag ito pero ngayon medyo musipa naman. Tsaka lagi na tayo may dalang tools. Lagay lang natin yung tools parati sa mga rides para just in case nga may mga lumuwag, diba? So ano, madadala natin, maigpitan natin kaagad. So ito yung nalagyan ko ng tools. Ayan, maliit lang ito dito ko na lang. So ano ba yung laman ng ano natin, ng saddle bag natin o tool bag kung tawagin. So ito, tignan natin kung ano yung mga laman. Mga ano lang ito, bubot lang natin. Ayun, so meron tayong mga ano dyan. Tapos muna natin. Ginagawa mo? Ayaw talaga lumabas. Ayaw, mahirap pumawak sa isang kamay lang. Ayan. So meron tayo dyan. Ito, parang long nose plier. Ito, yung pang ano natin sa gulong. Piraso. Patch kit. Ayan, importante to. Kung mag-long ride ka, dapat lagi kami dalang ganito. In case na maplatan ka, ayan, wala yung vulcanizing, pwede mong i-patch ka agad yung gulong mo. Kaya bala. Tapos ito, mga spacer, washer, tornilyo. Yan, tapos meron din akong ano, missing link. Yan, dami pa niyan dahil pa ako missing link dito. Yan. Tapos mga ano, spare na brake pad. Ayun, mga ano na to, nagamit na pero tinatago ko pa kasi pwede pa naman siya magamit may mga ano pa naman yan, di pa naman pudpud na pudpud, so just in case lang, di ba, at least may reserva ka. Tapos ano pa ba ito, yung ano natin, chain cutter. Ayan, chain cutter tayong dala dyan. Yun lang naman, wala naman iba. Tapos ito, yung pump natin, yan, Decathlon, nabili natin 100 pesos lang to guys. Ito, sulit to kasi ano to, reversible to, pwede sa Presta, tsaka pwede ito, bubuksan mo lang to, tapos ano siya, pwede na sa Presta. Napakita ko sa inyo. So ito yung tatanggalin mo para ma-reverse siya sa Presta. Tanggalin mo lang tong cap. Ayan. So, diba? Tapos ito yung parang rubber. Kunin mo lang to. Ayan o. So, itong plastic na to. Ayan. So, gagawin natin dito is i-ano natin dito. Ayan o. Tapos ito ibabalik na natin. Selpak mo dito. Tapos cover mo. Ayan. So, pansin mo, lumiit yung butas. Lumiit yung butas. So, sa Presta na yan. Kung may Presta ka na interior, so reversible siya. Sulit na sulit to guys. 100 pesos lang yan sa Decathlon. Reversible pa. Hindi kagaya ng mga nabibili natin na sa Quiapo. Yun. Kung sila so magkakaiwalay pa yun. Eh ito, dual na siya, Presta tsaka shredded, so pwede na siya. Kaya sulit to. Decathlon lang yan Decathlon. Baliktad yata. Diyan, Decathlon. 100 pesos. Hand pump. So magaan pa siya. So hand, pwede mo siyang dalhin kahit saan. Kahit mga short ride lang. Ito napaka-importante ito, yung mga newbie natin dyan. Number one na napaka-importante, magdadala kayo ng ganito, yung bike pump.
Kasi anytime, just in case na maplatan ka, meron ka agad ganito, di ba? Kahit may butas yan, pump mo muna hanggang sa makarating ka ng vulcanizing. Yan. Tapos, pag nawala, pump ulit, di ba? Hanggang di ka nakakarating, pump lang ng pump. So, Alright. That's alright. That's alright. That's alright. Guys, bigyan ko kayo ng tip ha. Yung brake pad nyo, kapag ka maingay, may ano yun, may langis yun na nakadikit. So sabi nila, yung iba gumagamit ng sandpaper, tapos hugasan nyo ng sabon. Meron din naman isang paraan para mawala yun. So halimbawa ito, medyo maitim siya, diba? So gagawin natin ngayon dyan is panoorin nyo ha, paano gagawin. Simple lang yan, ikikis-kis lang natin yan dito. Kis natin isa dyan sa side. Ganyan mo lang. Ginagawa? Diba parang sandpaper mo din yan. See? Yung itim. Diba? Nawala. Kung meron pa konti, di kiskas mo lang. So, ganun-ganun mo lang kung kiskas mo. Diba? Sa tanggal. Pansin nyo. Diba? Ganyan lang yan. Hindi na kailangan yung mga sandpaper. Paano kung wala kang sandpaper? Diba? Paano kung wala kang sandpaper? So, ganun lang. Simpleng paraan para magawa mo na maayos. Alam mo naman na tama. Diba? Alright. That's alright. Hindi na ako ng tip sa akin. Kasi paano diba? So ito, kabit ko na siya dito ulit. Kakaliper natin. Meron akong ginawang video kung paano magpalit ng caliper. So hanapin nyo na lang dyan sa channel ko. Nandiyan yan. Okay. So ito, pinakita ko lang sa inyo kung paano yung magpalit, magano ng mga tornilyo bago tayo mag-ride. Kasi number one importante, kailangan sure tayo sa lahat ng bagay. Yung gamit natin, secure, kumpleto tayo ng tools, tapos may interior kang dala, may bike pump ka. Yun lang naman yung mga natin kailangan dalhin kapag ka mag-ride, di ba? So number one yun. Okay, so ito, kakabit ko na itong natin, brake pads. Yun, so guys, natapos na natin i-bike check yung natin, bisikleta. Ayan. Nakapagpalit na rin tayo ng brake pads. So okay na yung mga bolts. Ito, naglagay na rin ako ng oil dito para sa pedal. So okay na yung mga screw, release ko na rin. Ilanggal na natin yung mga likabok. Ayan, okay na rin yung bike carrier natin. So yun, salamat guys sa panonood muli sa ating vlog. Okay, so dito na natatapusin yung vlog natin. Maraming salamat sa mga nag-subscribe, nag-like, nag-comment at nag-share ng video natin. So abangan nyo yung mga next vlog ko doon para labas pa at mga susunod pang vlog. Okay, so maraming salamat and mabuhay tayo lahat. So yun, salamat guys sa panonood muli sa ating vlog. Okay, so dito na natatapusin yung vlog natin. Maraming salamat sa mga nag-subscribe, nag-like, nag-comment at nag-share ng video natin. So abangan nyo yung mga next vlog ko para labas pa at mga susunod pang vlog. Okay, so maraming salamat and mabuhay tayo lahat. So huwag natin kakalimutan yung ating kasabihan na real life, real world, and welcome to the Real TV Vlog. Okay, bye!